nababanggit ang pag-ibig, pumapasok ka agad sa isip ko ang iyong hubad na katawan. O diba, bastos na naman. Ang iyong hubad na katawan na nooy nakita kong palaboy-laboy sa daan, na imbis sa sikmura, bakit ka ba sa puso nakahawak? Namamaniwas ka ng barya, na para bang sa bawat paghulog ng halaga sa iyong bukas na palad, ay mas nakita mo ang iyong hilaga kaysa ang mahawakan kang muli ng mga kamay mo. Naalala ko ang iyong hubad na katawan. Naalala ko ang iyong hubad na katawan at sabi mo ipahingi po ng pambili ng bagong puso. Ayoko na ito dahil sawa na ako at sakit na ito, na para bang mamamatay na ako. Upahingi po kahit pambili na lamang ng gamot. Kahit alam mo wala naman talagang bukas para sa laso na tinatawag kong puot at lungkot. Naalala kita. Isang hubad na katawan, hubot-hubad mula ulo hanggang paa, iniwan ka na kasi niya. At lahat ng meron ka ay pinadala mo sa kanya. At sa iyo'y walang natira kundi ginawang nadala ng takot ng pag-isa. Binasura. Binasura ka na niya. At ngayon pakalat-kalat ka, kinalat ka niya kung saan-saan at wala siyang pake. Tanggap mong isa ka ng basura, kaya wala ka na rin pake sa iyong sarili. Pero ito, kunin mo ang kamay ko. Pupulutin kita na kahit ako'y magkasakit. Sige, ikaw ay kumapit. Kumapit ka bilang ang pinakamalubhang sakit. At pakiusap, huwag ka sanang gumaling dahil titiisin ko ang mga kirot. Huwag ka lamang umalis sa tabi ko. Naalala kita, bilang isang hubad na katawan. Halika, tumira ka na sa puso ko. At magbihis ka. Ako naman ang maghuhubad. Ibibigay ko sa iyo lahat-lahat, aalagaan kita. Ang iyong hubad na katawan. Isang magandang paraiso kung saan malayo tayo nakapagpatay niya. Hindi man tayo naglaro, ang puso ko'y hapong-hapo habang nakatitig lamang sa iyo. Ika'y hubad na katawan. Isang paraiso. Ako ang manlalakbay. At ikaw lamang ang ibig na mata ng paborito ko ang lilim mo. Ikaw ang langit ko, taglay mo ang nagsihulog na tala. Nais kong humiling sana ay magpakailan kang akin. Isa kang paraiso. Gusto ko ang malunod sa lalim ng dagat ng iyong halik. Aking mga matang lumuluhan ng alat ng sakit at bigaya. Ikaw ay hubad na katawan. Ang paraiso ng Eden at tayo ang Eva at Adan. Tayo ang magiging puno ng mga bunga ng sarili nating mundo. Ikaw, ang aking buong mundo, ikaw ay hubad. At ako ang yung pinakapaboritong damit na lagi sa iyo ay nakatakip paglabas ng bahay, pag-uwi, pagising, pagtulog, pinakapaboritong isuot. Sa mga gabi na tayo ay nanlalamig ng mga anino na nagnanasang mag-alam sa dilim. Ako ang saklot. Hindi kakayanin na wala ako sa buhay mo. Mula sa simula at hanggang sa pag-unlay, yayakapin kita. Ikaw ay hubad na katawan at ang bawat bahagi ay pahina kung saan isusulat ko ang mga pangako na siyang bibig kasi mo ang ungol ng bawat titik. Sulatan mo rin ako sa mga parte na gusto ko. Dikinan mo ng iyong tuturong ang mga salita at sasambipin ko ang mga tunog na nais mong marinig. Ikaw ay hubad na katawan. Nag-iiwan sa akin ang sakit at sugat ng tamis, nangis, pawis, ulan, ibilad mo ko sa ilalim ng iyong katawan. Ikaw ay hubad na katawan. Mabibilis at mahihinang tibok, labas-masok sa tenga ang mga bulong, mga katawang nakakulong sa piitan, siksikan, walang hangin, kundi ang iyong hiningang maigi sa ginhawa sa aking buong kaluluwa. Tuwing mababanggit ang pag-ibig, naisip kita. At akala ko'y mahanap kita sa mga katawan sa daan kung saan dati kitang natagpuan. Hinahanap kita. Sabi ng mga kaibigan ko, wag na, dahil marami dyan, maraming ibang laman kung saan pwede kitang matikman, ngunit ikaw lang ang nag-iisang laman itong puso ko. Hinahanap kita sa isang katawan kagabi, isang katawan na tulad ng iyo, kagugis ng iyo. Hinanap kita sa mga aklat, katawang aking mga nabuklan, ngunit hindi kita nakita. Nasaan ka na? Akala ko ay natagpuan na kita sa tabi ko, sa higaan tuwing umaga na ngayon maluwag sa iyong pagdisan, ngunit bakit pa ang sikip? Ang sikip sa dibdib. Hindi ako makahiga. Nagkakasakit na ako. Malubha. Malubhang namumulina. Sinamahan ako ng alak. Ngunit sinuka ko lang lahat. Ngunit hindi ikaw nalaman ng puso ko. Masubukan naman siya rin. Baka sakaling maramdaman mo yung init mo sa dibdib ko na sana sa bawat upas ay pwede kitang tapakan para mapatay ko na ang sunog at ang init, ang mga pag-aalala para mapatay ko na ang sunog at ang init, ang
ang mga pag-aalab para mapatay ko na ang sunod ang init. Ang mga pag-aalab. Pasensya na kung nagagalit ako ngayon. Mama na rin kasi akong umiyak. Dahil wala nang papatak. Tapos na rin akong matunga. Tapos na. Yan lang po. Thank you!